saya segi kabeh gua suara wana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsa ko, mga pagariakan naguskan sana mga babayam isi ko agama Islam. Yang ka iya kapamagusaitan o sa yang ka iya oras na sumpatad na iya yang koto ad itano di kapagusaya sa yang koto as-sihr wal ain. Ginanso piagusaitan o kagi ko aya kisumpat tanoron sa giyang kaiya oras na giyang koto hukmo sihri wal ityani ila al-arrafin. So kukuman na giyang koto kapangatao. Nagugyang koto kasungutaw sa giyang koto mga paririmar. Na pagusayin tanwai kaantano katukawi. Wanto na kukuman wagamatan wa Islam sa giyang koto kapagusaraw tao sa giyang koto kapangataw. Miyakadagdagal ang mga tao igira aad na raragit yan sa ikopedian na binasaan yan. Pangatawan niya nagyang koto pedian. Malagi do paman na kasiganon anta akatipu niya nagyang koto pedian na lubas sa kanyan sa matao sa giyang kaya kapangatao na pigi pangatawan niya no nagyang koto pedian. So anto na ikukumano to agyang koto lagi duto agalabag. Nagu isa pa na sumasagad sa giyang kaya masa nagyang koto so sabad ko mga tao napsusiran sa giyang koto mga paririmar. Igira man ito paman na miyada piyaman na kawatamok o di na paman na miyada sa sulda walay niyan na tigida na sumungtano sa giyang koto mga paririmar ka antanuiran ka primary. Isay niyan dida kalasahingid na anto na ikukumano to na mga pagarya tandingan tanwaya sa matano sa pamamakinagan antano katukawi wanto na agyang kaiyaga labag akapangatao na gugyang koto kasong sa agyang koto mga paririmar antano katukawi agyang koto paman na usaya no nuwaga matano Islam ino mga di mapini si ikotaw anta agyang kaiyaga labag na miya karata-rata ini kapakay agyang koto ataw na ditarima ang bid nagyang koto amalian o di nagyang koto ataw na makaliw sa agyang koto kababaliw niya na Muslim. Gi paman na kapagusaya tanoron kaupunso taw na di makatigir na mapakaya si idin o di na makaliw sa kanya sa agyang koto agama tano Islam. Na mga pagariya. Giyang iya paman na kukuman nakapangataon na gugyang koto kasung sa gyang koto mga paririmar na piagusaya na nagyang koto ay sasi kong mga ulama lagi di Sheikh Abdul Aziz bin Basi hafidhahullah sa Petro yan tigyan na di ko pakay sa gyang koto kesakit lagi ay kada kalano pa ma
di makang gelebek sagiang ka iya paman na gelebek kamaratan agiang kutua sakit. So gitu itigu mga ulama agiang kutua paman na sakit na di kepakayubas kaniya na pusung sagiang kuto mga paririmar o di nagyang kuto ati kita no pangangantok. Agiang kanan ang mga tao paririmar na aya din yan nakakapakayubom sungagiang kuto tao nakagiyasiran na aya din upama diran diteron ko mga tao o di na aya paman na pamikiraniran na katawaniran agyang kutua paman na migagaib kauto. Agi sumanusia na tabiat tanu adi tanu katawan agyang kutua migagaib. Ugay nagyang kaya paman na mga paririmar na tigiranap keento kami agyang kutua migagaib. Na ando din kasungo nagyang kutua kesakit o di nagyang kutua paman na makipemulong na tigiran naman buwa kataya so sakit ka. Na benar din. Paman na after onira naging magagedam ka sehingga ini miya kuwasagi ang kaya paman na lagi daya sumiyong kasagi ang kaya darpa miyatag kasagi ang kaya malakayo langon din na paman na after oniran sagi ang kutuap kesakit. Na paman na ayaw piya ka mamasaw to na diran di pangantukan. Diran di primar na ada paman na dasiran sagi ang kutuwa masa paman na kaya ula-ula o di na paman na da benar sagi ang kutuwa di dan diteron sagi ang kutuwa kesakit. Nah, gitu paganay. Apaman na tigo mga ulama di kepakai ubagi ang kutuwa kesakit na sung sagi ang kutuwa mga paririmar. Ikadua tigiran na di kepakai ubang pangimbenarah. Agyang kuto after on raka agyang kuto paririmar. Tanu dan tanu. Kabas sa akat tero asipa ka po sa agyang kuto mga paririmar. Na di kepakai pagaria bubayakan si ikuwaga may Islam ubang kauto pangimbenarah. Kadad na baro o benar. Inutuat tigo mga ulama. Nakagi paman nagyang kuto mga paririmar. Mga pangangantok na di isiran di tero. Udi nadiran di teron agyang kotoa udi nadi iran di manaan agyang kotoa migagaib nagwati mga ulama as mga paririmar na pikita bangsiran sa agyang kotoa mga jin. Koto aya saligugu pa iran na mga jin. Yang kaya mga paririmar na mga bulayo kaini ang mga jin. Paman na pegampit niran mga jin kaansiran na udi na pengenisiran sa tabang sagyang kutua mga jin kaaniran na maku agyang kutua kabayairan. Tigo mga ulama agyang kaya galabak agyang kaya mga pangangatao nagugyang kutua paririmar nagalabak o pama akofar paman na kaung kirutwa tigo mga ulama wad dalal nagu kadedegan kagi paman na diran di manaan agyang kuto mga galabag amigagaib ada amatao sa agyang kuto amigagaib inunta na so Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu din yan nakakapakay. Sa ayam ya panutul sa hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi dalil pamamakin yu pipi antar rakatano kaliwanagi agyang kaya din yan nakakapakay o bakapsung sa giyang koto mga paririmar pangangatao nagugyang koto paman na kapangim benarang ka sa giyang koto teruniran raka. Tigo nabitan wa Muhammad man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatan 40 yawma. Adili kadu mga pagariya. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabin sataw mama bubay asumong sagyang kutua paririmar o di na sumong sagyang kutua paman na pangangantok na isaan niya nagyang kutua paririmar apaman na miki primaron miki pangantokon kauto tigo nabitan wa Muhammad didin tarimaan nagyang kutua tao
agyang kutua paman na sambayang iyan sapat polo gawi. Naman agyang kutua kadidili ka dunia ng mga pagarya. Sumiyong ka sa agyang kutua paririmar, kami ki primar kaun, agyang kutua paman na kiyasong kaun, ay nisa nakasakanian. At kami ki primar ako raka, napatapulugaw yung mga pagarya na dad na terimaan sa agyang kutua sambayang ka. Ana, duka waya paman na kakaw nagyang kutua tao apsung sa agyang kutua mga paririmar. Uway, dukaw. Eno pa man na bakaliwanag ang tanong ya pia-pia, kami akada-kada mga tao, mga barasambuyang mismo. Sabab sa agyang kutua, kalubay agyang kutua, para tiyan si ikwala na irad na miyaw laula na tinakaw to si pula na paririmar na sumungutan noron. Kauto si pula na mata umangantok na sumungutan noron. Nadita no katawan na ayab sa mipsim bitanoron nagyang kutua sambayang tanong aditiriman wallahu subhanahu wa ta'ala sa patapulugawi. Patapulugawi na da at terimaan na sambayang agyang kutua tao. Ilidas tanoron wallahu subhanahu wa ta'ala. Na so mga tao, ad na mga kilala niya na paririmar, ad na siringan niya na paririmar, ad na tunganay niya na paririmar, na pananggila ka ng mga pagarya. O babin na paman na mitatak sa mga pamikiran niwa, sumungkano sa giyang kutua, mga tawa matao sa giyang kaya kaprimar, nakaisaan niyo siran sa giyang kutua mga say. Uway, tuusod na ng mga pagarya sa giyang kutua paman na kalubay agiyang kutua para tiyatano si iku Allah subhanahu wa ta'ala, aditano terima na giyang kutua mga ukuran tano. Kauto, ditano terima na giyang kutua mga ukuran tano. Nah, may panutulo pa sa giyang kutua hadithu Abu Hurairah, radhiyallahu an Peter o Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gimargud paman na maraganda na giyang kutu apaga na ya haditha biya tiyatano kagi paman na ayabuwa diterimaan na patapulugaw ya sambayang ugay na giyang kaya kadua hadith na mas margna Tigu Nabi tanwa Muhammad sa tawa sumung sa giyang kutu paririmar na piangim benar ka agiyang kutu apterunyar ka. Miyaki primar kau na piangim benar ka. At tiga benegi piura miyaw laula. Nah, tigu Nabi tanwa Muhammad asadin sabenar amiyang kira giyang kutu tau agiyang kutu paman na ini turun si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayam ana na sutaw na tarutupid na paman na miyakaliw si iku agama tanwa Islam. La hawla wala quwata illa billah. Miyakarger na yung mga pagarya. Agyang ka iya paman na pangim benar na ka agyang kutua paman na agyang kutua teron ra ka agyang kutua paririmar. Wa ilidas tanoron wallahu subhanahu wa ta'ala. Inutan waya pugusaya ka antano kato kawin antano katapa usia mga ginawa tano. Api apa ni kapasangya ni kaprimar na uba kaunsung pagarya. Api apa na paman na lumalang kapad na giyang kutua din ni kaprimar na uba kaunsung ka paman na pekaliw ka sa giyang kutu agamang ka Islam. Ayamana na kungkir ka so ayamana niyan na initurun sa iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam maditanwa na nakabaya. Ditanu kabaya uba paman na mabatal agyang kutua kababaluy tanwa mga Muslim. Nah, ay ikatulwa hadith akaluy tanu nagyang kutua hadith amya katitayan si iku Imran ibn Husain radhiyallahu an. Peter o Imran Peter o Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam laysa minna man tatayyara aw tutuyir. Tigu Nabi tanwa Muhammad adir kami pede. Ayamana na dia kan pegumatan. Udi na di pakasulit sa Islam agyang kutua tao apaman na ayagal bekian na kapangarati sa agyang kutua marata. Udi na tigitan wa mapasangi kan di malas. At tigian agyang kaya paman na gawin na ditano lumalakaw. Ayaman na niyan na di malas sa iyo lumalakaw tano na paman na kebinasaan tano koto. Paman na ad na ketoon si iku sabued si iku mga Muslim magigil bakian. Ayaman na niyan na
aya pengaratian niya sa giyang kuto oras galaba oras udi na gawin na giyang kuto atigin na di malasai udi na paman na kurang ay aganat uway na tingun nabitan wa Muhammad apaman na di niya no to pagumat na giyang kuto mapasang ikan di malas ataw uway udi na giyang kuto apaman na takahana mapaman na di merimar o di na paman na giyang ko tuwa pagusar sa kaprimar na di pa na napagumat no nabitan wa Muhammad na ikatalo na giyang ko tuwa paman na pangangatao o di na paman na pagusar sa katao ay man na niya na di ka matao mga tao wena sabab sa giyang ko tuwa rarangit ka ko pedeka kasiig ka nagoyaman na niyan na dumuta kaon na sumiyo ka sa giyang ko tuwa pangangataw na malagid no to giyang ko tuwa paman na miyaki pangataw ang giyang ko tuwa pangataw na di ito pagumat no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Peter o nabitan wa Muhammad sa din sa tao mana ata kahinan sumong sa giyang ko tuwa paririmar na pangimbenar niya na giyang ko tuwa paman na Peter yanon na sabon sabanaram yaong kiriyan agyang kutwa ini turun si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga pagarya sama na yan na talwa haditha inalilitan wa pagalindin na paman na piyakarata wagamatan wa Islam agyang kuto kasong paririmar nagugyang kuto paman na kausar sa kapangatao kagi paman na ayadin kebatalian nagyang kuto kababaluyuta wa muslim surilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala mapakaya paman na giyang kaya nagatano sa giyang kaya hadithu nabitan wa Muhammad na si ikum muna na kapakaya paman na mapasang tano'y kasong sa giyang kuto mga paririmar anta ka pangangataw kapakaya paman na may experience tano si ikum paman na mga ginawa tano si ikum mga pamilya tano kapakaya pan mga pagariad na tunga na ini wa mapasang ikaprimar nagupaman na tunga na ini wag giyang kuto paman na mapasang ikapangataw ilidas tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya paman na marata agalbak. Tigo mga ulama, agyang kaya talwa haditha mi alitano. Na pagalindinan na no pama dalil karina amapayag sa giyang kutuwa paman na so paririmar na gusto pangangatao na paman na giyang kutuwa galbakiran na paman na ikakakapir. Ikakakapir. Eno to atigo mga ulama kagiging ko to paririmar na gusto pangangatao na aya pekiriran na katawaniran agyang ko to migagaib nagyang ko to paman na diranon dikatero katawaniran sumigagaib ada matao ko migagaib inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala na kufroto paman na giyuti paman na kapkung kirairan sa agyang ko to paman na agamatan wa Islam. Giyang ko tuwa paririmar gusto pangangatao nalaya tawa sa disiran nakiraot sa giyang ko tuwa antapiran enunta na giyang ko tuwa kaampiteran sa giyang ko tuwa mga jin wa ibadatihim manapkiraot tapan sa paman na ayap simbo nira na giyang ko tuwa mga jin apaman napsimbo nira na giyang ko tuwa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagina natigong mga ulama na kufr nagumiya kalalana na kapanakoto. So paman na pagusayin tanwaya ka antano kataw isa sanggila nagukagud sa giyang kaya paman na mga paririmar. Tigong mga ulama apaman na giyang kutwa ka pangimbenarapan sa giyang kutwa paman na pteruniran apaman na giyang kutwa kaya anto kairan sa giyang kuto amigagaib nalagi diyan din to apaman na pagpakalios utaw sa giyang kuto apaman na kababaloy niya na Muslim. So miya ka dili-dili kadwa yung mga pagarya. Tantod na ako paman na dili kadu at yung mga ulama ay lidas sa noong Allah subhanahu wa ta'ala na gumaapan tanon niya sa giyang kaiya karata agiyang kaiya ka pangatao nagugiyang kaiya paman na karata agiyang kaiya ka primar. Agiswa Allah subhanahu wa ta'ala na matanas kanya ni paman na makakagapara si ikong mga ginawa tanong. Agu paganin tanong si ikong Allah subhanahu wa ta'ala makalidas sa mga Muslim sa giyang kutuwa karata agiyang kaya paman na mga pangangatao.
Mga pagarya, pada ku sa itano, sagyang ka iya paman na oras, ako paman na pagay ng kaano mga ulama, nagyang ka iya paman na khataun fahish, gyang ka iya paman na lumalangkap akaribatan si iku, kada kalan si iku mga Muslim. O di na paman na karibatan di manggelebek usab si iku mga Muslim. Anto na ini. Tigo mga ulama agi bulaboron sa mga bay. Kano mga bay, mga paman na mga ubay misiko agama Islam. So mga bay, nagyang ko tuwa paman na antanganiran, o di nagyang ko tuwa paman na kapipikireran nun, sagyang ko tuwa paman na al-atf, ayaman na niya nagyang ko tuwa paman na kabubay ang kau karumangka. Kau tu paman na, tigitan wa paman na, musa nagyang ko tuwa ba isa kata wa paman na, anak kabubay ay nagyang ko tuwa karumanian. O di na, sumambuso ayaman na niya na dato, na pengatauan niya nagyang ko tuwa karumanian, kapaman na niya na kabubay ay. Namya kadagadagalana na paman na, kesimatan noron. Ayaman na niya na, pagusaran niya sa kata wagyang ko tuwa paman na, pedian. Nah, tigong mga ulama, aginan so ayaman na niya na, al-atfu qalbi rajuli ala imraatihi. Paman nagyang ko tuwa subai, nakuan niya nagyang ko tuwa puso agyang ko tuwa karumanian. Sa paman na anon mainlabot tigitanong aniyan kabubayai. O di na, lagi dia naman buna paman na, sudah to si karumanian, at yung mga ulama abiwa sitati sihar apya panapaman na sagyang ko tao kita kapangataw. Na miya kadagdagalanan. Apaman na kesagadan tanu apaman na pengatawan yang sukaruman yan nabay anta akapaman na subain na pengatawan yan nagyang kutuwa karuman yan na dito. Na madakala kesugat saya mga pagarya. Oy, madakala kesugat saya agi paman naging didakal sagyang kutuwa paman na mga darapatan o udinan didakal sagyang kayang masatan. Tigo mga ulama agyang kana na paman na lagi din na nagalabak. Pengatauan o tawag yang kutuwa karumanian na maapadepan sa giyang kutuwa paman na pagita wagamatan wa Islam giyang kutuwa paman na mialitan wa hadith apaman na ikakakapirya tigitano agi so sabuid na ayapikirya na tigyan al-qasdu min wahsan diu na yapaka apaman nagidilin agyang kutuwa sabud dati na diu na yapad kaya man na niya na aya anta pamisaya na mapia kagi kamapian na ya sa giyang kutuwa paman na kerumai ato na ikarata yan upama sudah tu na paman na kaya bubayan yan si karuman yan. O di na paman na sumamusubain na kaya bubayan yan si karuman yan. Ito na ikarata ini. Agi susabuid na paman na tiro na kaw nagyang ko tuwa marata na tigin ito na ikarata yan. Apaman na mapi ini. Mapi anta pamisaya. Oy na. Tigo mga ulama aginan na khataun fahish. Paman na miyalaan na nakaribatan. Nagu paman na piyakaguguda na nakaribatan. Nagwayaman na niya na mapayagid na paman na marata. Okay. So, gina ng mga pagarya, paman na kapugusetan ro, dito nun usami. Agi ko to paman na pagusaran ka sa katawagyang ko to apadiga. Tigo mga ulama, apadanan sa giyang ko to kapangatao, paman na may aluitano sa giyang ko to, udi na miya kasul sa giyang ko to hadita inaluitano, apaman na giyang ko to pagita, apaman na tanto amedi taraluagi ang kutuwa karataya. Tigo mga ulama, agyang kutuwa paman na al-ataf, kapangatawin ka sa agyang kutuwa paman na pedeka na kanabaaya sabab yan na kinuwang ka agyang kutuwa paman na isusugur katano Allah subhanahu wa ta'ala. Udi na agyang kutuwa paman na ukit, piyakay rakatano agama tano Islam. Madagala ukita paman na piyakay rakatano agama ta Islam. Ayaman na niyan na kapagaya kabubay ang kau karumang ka sabab sa giyang ko taulaw-ulang kaun. Mapia kay paman na kapikin dulu na si karumang ka, malakay adat si karumang ka, pipi anak so karumang ka, nakapa kayo to. Kanabuto miya karata. Okay. Agina ni mapia ukit. Ayaman na niya na so kurumai, na maadeng kira na giyang ko to uman isa na malaon na giyang ko to respeto sa giyang ko to apadiyan. Sudah tu nakanaban yan di pamasok nga si karuman yan. So mamusubain nakanaban yan nabatanto paman nabatanto
marangit ki karumanian paman na pagukitan tan wagiang ko to ang mga ukit apaman na kilo tagiang ko to di ka pakang ginaw ay agiang ko to karumai na gina na pangapapakayanan ugi na upun ayaw sarangka nagiang ko to ka pangatao mga pagariya na miya kaliyo to sa agiang ko to paman na pipakaira katano uwaga matano Islam. Gikargene mga pagariya tigo mga ulama agiang ko to atawa kaya katauan apaman na anak kabubayan yan kabubay agiang ko to karumanian na giang ko to puso yan na tigo mga ulama akna banian o to paman na tabiat o puso yan agi paman na yatasarrafu bi iradati wa wa'i wa ikhtiyarihi agi paman na giang ko to ataw na kanabot na banian o tumbaya-baya kagi pupasyon o sabab sa giang ko to kakatat paman na masusugat at tigitan wakatao ko to paman na nabuto normal kagi paman aya maawid ro naging ko to marat agal bak aya maawid sagiang ko to tao sagiang ko to paman nakapupasyon o tiyan si erka naging ko to paman na marat agal bak pupasyon o terka kagi paman na piangat tawan ka o di na paman na pipi ang kanyan sabab sagiang ko to ayaman na niya na piangat tawan ka na tigo mga ulama awain na kada kasaran ayaw man na nagyang ko tuwataw na kaya bubay ang kanya na kagyayaman na niya na initagalakaw no to initagalakaw inutanob tiro initagalakaw kaya man na niya na piyangatawan na ka piyaka ka na ka sadik ka nagyang ko tuwa karumang ka iya ka didili ka doya mga pagari kailangan din na paman na sabutan tan wag yung kaya karata agyang kaya ka pangataw na tigo mga ulama apaman nagyang kutua lagi dutua manusia na ayaman na niyan na miyas suga tutua panyakit ayaman na niyan na kaya bubayan nakakagipaman na tunain inusara na sa katao na paman na masasakit agyang kutua paman na manusia mga pagariya ayat titu apaman na ukit apaman nagyang kutua kerumain apaman na disiran di kinabayai nagupaman na malairano nagyang kutua gyang ko tua tao sa gyang ko tua karuman yan nagyang ko tua paman na piangaloitan ayaman na niyan na pagadati umanisa gyang ko tua paman na pedian subain ayaman na niyan na napakilay niyan si karuman yan nagyang ko tua kap kebebaen yan nun gyang ko tua kasisiyapan niyan si karuman yan nagoyaman na niyan na kasisiyapan niyan si mga wataian nagoyaman na niyan na kasisiyapan niyan sa gyang ko tua tamo kay karuman yan gyang ko tua tamo kirana do na masisiyap nakagi-upunus sumama na kailayan niya sa sarigag yung kutua karuman yan na di gan pagusari sa katao kapaman na kububay ang kanyan kaya ni paman na di pelubaan na yung kutua mga dato apaman na masyap o di na makatoon sa darudupa apaman na kisarigyan o nagyang kutua tamukian kisarigyan o nagyang kutua mga wataian yung mga watairan amay panman na kapaman na subain apaman na matagasyulo nagwayaman na niya na di kisarigan agi paman na apiagyan ko to amya kay ito asay na digaw kisarig na paman na kedaan raka sa bubay agyan ko to karomang uri nagyan ko to dumambu ay manani na sudah to na paman na sa kanyan to na ini siuguan waga matano Islam paman na susukat na may kasakada to natapulang ka ay manani na mo untuduga din sa walay diga din na susukat paman nakataguan tano sa kaya ang mga dato ino ka paman na untud sa walay. Ino ka bituan sa mama ka paman na ang lima ka susugat. Uy. Na ino kay ni untud sa walay. Apaman na madidiuba ka diken. Dagu paman na so pamilya nga na diken kay pagkensira ng mga pagare. Piya kay aki ko to paman na miya nga ruma ka. Nayaman na niyan na dagapan madasagyan ko to paman na malabukan. Uy. Nagina ng mga pagare ad na mga ukit apaman na ketagusagiang koto kerumay agiang koto bubayak na mabuaya ukit na paman na pangatawan na agiang koto perga sabed na sabab sa agiang koto tanto niyan din na paman na ipapatay si karuman niyan na pagusaran niyan sa eman na niyan nakatao udi na paman na di mapiaga lebakan na paman na pananggilan tanwanan ka ini sa para katananwanan o agama tano Islam sa panganing ko si Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan tanwaya pia agyang kaya paman nakapusetan o sa agyang kaya mga usayan yang kutua paman nakukuman agyang kutua ka pangatao nagugyang kutua paman nakukuman agyang kuto kapsungutaw sa agyang kutua mga paririma. So salam na kan sa kanulangon na mga pagariyakan na paman na kamamasaan na di montay sa agyang kaya oras tano
balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sama dakan lamapya salam nakan si Kabib Limano Ansar nagu si Nuraisha di Patuan, si Aloy As, si Yusuf Sharif, nagu si Hafsa Darimbeng, giyang kaya paman na mga bangsa tanwa paman na mga bangsa tanwa sa Paraaba gana si Lanao Dilson sa Marcano lagi diyang bubaitan wa si Nuraisha di Patuan, si Ummu Habiba Tingaraan salam Marcano, si Umayma Gasanara, nagu si Ismail bin Abdullah, si Hajjia Nasima, si Anisa Mangundakan Tuminuray, nagu giyang kaya pagaritan wa si Ismail bin Abdullah, langun tanud paman na magwagiyang utabalas wallahu subhanahu wa ta'ala tumu apaman na kesabutan tan wagiyang kaya marat agalbag. Giyang kaya antiakan nagu so mga pedaantiakan na nasalam rakanu si Maimuna Bakaraman salam, si Kamad Umar, nagu si Ummu Salam Diamla. Away paman na giyang kaya paman na kapsung mga tao sa giyang ko mga parimar. Lagi paman na miya kada lumambu paman na si ko mga darap agiyang kaya ka primar. Way di dagalay sa giyang kaya masa. O di na giyang ko to tigtan wa pugusar sa marat agal baglagi daging ko to ka pangatao. Salam tano si Al-Raj Malawani, aging kaya pagariya ka na si Masrur Bakaraman, si Ummu Salman Diamla salam rakan way. Mga tagaya paman na from San Carlos City salam rakan usan si Bung Rambir, si Khairuddin Makaurog salam rakan si Ali Madin, si Saif Akato, yang kaya si Nur Haya, I Amir, salam rakanusan si Nuraisha Padati, si Jihan Mala Imam, si Ummu Yasin Fatma Ali, si Amira Abdul Wahab Jamal, salam rakanusan ki Hamim Rashad, aku si Abdul Kalim, Alawya Abdul Ghafur, si Skaimin Lagiwan, si Janur DC Manguntawar, si Hasanur Sarip, si Ismayatin Abdul Mujib, nagu si Dipantar Sultan, si Ghafur Panda Barutuk salam rakanu, si Hajja Khadijah Pakalna, nagu si Naid Baguan, si Pindulangan Madali, si Ihsan Darul, si Ibn Mubarak Kisun Panggaga, nagu si Hafida Haji Said Mahid, nagu si Sarifa Raupan away, si Abdul Rahim Masurung, nagu si Sagira Rugun Samsia Amito Gadi salam rakanu langon, si Princess Haji Tahir na silam tano. So ayamanan yan na mga bangsa tano paman na kirautan sa giyang kaiyamanan yan na live tano sa aya next pugusayin tano. Ayanik sa pugusayin tano pagayan nini wag yang kaya inshallah kapugusaya tano ron agyang ko tuwa kayfa nattaki syarra sihri wal ain, anto na ukit apaman na pakaligtas tano o di na paman na pakaiwas tano sa agyang ko tuwa paman na karata agyang ko tuwa kapangatao nagugyang ko tuwa paman na sungkor ayaman na niya na bulong agyang kaya paman na sunod pagusayin tano anto na yung kita paman na makalides tano sa agyang ko tuwa karata agyang ko tuwa kapangatao nagugyang ko tuwa paman na karata agyang ko tuwa kapkasungkori sa agyang ko tuwa manusia. So gi paman na mga bulong inshallah na pagusayin tano si kung mga pada oras tano anto na yung mga sabab paman na di kemarataan agyang ko tuwa tao. So si tano buta man na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.